Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng grilled squid with enoki mushroom. At meron tayong adobo rice at bell pepper with cheese. Yes. Siyempre, ang gamit po natin is Bruno Compact Hot Plate. yes mga kapudibis, mamaya po kukwento namin paano na, ay bakit gusto namin yan. Apo. Kaya mag-pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Mga tano po, excited po kami siyempre. Gamit natin ang Bruno Compact Plate. Yes mga kapudibis. Ang kagandahan nito mga kapudibis, Very quality at gawa sa Japan. Japan. O, kain na tayo. Kain na tayo, Kumukulo mga- pa talaga mga Yes foodies. mga kapudibis. Ay. Mag-rice muna tayo. Rice. Yes. Rice. Pa natin yung mga bell pepper natin. Okay. Yan, ito yung rice namin mga kapudibis. Oh. Adobo rice. Adobo rice. Thank you. Isa pa. Okay. Yan. Sarap. Sarap yan. Oo. Diyan na lang sa gitna. Ayan. Nakikita nyo mga kapudibis, umuusok Mainit pa. Ito yung ano. Okay na yan, mamaya na. Thank you. Kailangan marami. Uy, ganyaman na. Mainit. Ay, ang buntok ng keka. Okay lang. Matabantunan mo. Sige na. Una subon. Ay, mainit. Mapari yung mga kapudibis. Ayan, Ay, kapari hawakan na. ko pati plate na. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Mga tana po mga foodies. Mga tam. Nga ma'am. May juice pa. Nga ma'am nga. Bell pepper. With cheese. Pusit pa. Mga kapudibis, kaya nagustuhan namin tong Bruno Yun ang pambibig ko. dahil quality siya mga kapudibis at pwede siya sa mga bata, no? Tsaka madali siyang gamitin. Hindi lang yun, pwede po kayo magluto ng pancake, takoyaki, at saka pwede din po kayo mag-adobo dyan. Yes, linaga, ganyan mga kapudibis, sinigang. At pwede din po kayo mag-hot pot dyan at mag-samchi. Ayan. At saka pwede niyo po siyang dalhin kahit saan po pa po kayong pumunta magbakasyon or mag-beach. Ayan, ang bit-bit nyo yan. Ganda. At syempre, non-stick po siya. Multi-purpose siya, mga ka-foodies, di ba? Yes, Ang dami niyang pwedeng... Hingi ako sabaw, no? Basta gawa sa Japan, maganda talaga mga kaputipis.
No? Tsaka order na po kayo sa Lazada po. Nasa description box po yung link. Kaya mag-order na po kayo. Pwedeng pangregalo sa mga mother-in-law. Yes. At saka sa mga asawa nyo. Pasko. Di ba ang sarap kumain pag mainit-init pa yung mga kinakain nyo? Kaya yan. Tulad ngayon, tignan mo. Oo, umuusok pa talaga. Ano kami ng pusit. Grill. Oo. Sisling pusit. Ayan. Naman pa mo. At syempre mga kapudibis, iba-iba yung ano nila. Yung mga plates nila. Yes. Sarap. Enoki mushroom. Gusto ko to. Ate tayo. Ati kami mga kapudibis. Hindi daw niya maubos. Yaman. Mapani. Sorry mga kapudis, mahimit. Kaya talaga yung pinanda na ka. Rice pa. Ayun na. Ang dami namin rice, so naubos namin. Yan, pati yung mga adobo rice po namin. At dyan din namin niluto yung adobo rice. Nag-adobo kasi kami ng manok. Tinry namin. Ang ganda. Ulam ng mga bata. Ayun. Kaya mga kapudibis, kung wala pa kayong alam na iregalo sa mga In-laws magulang niya o girlfriend nyo o ano man. asawa. Ay mga foodies, mag-order na po kayo. Bruno Compact Hot Plate. Nasa Lazada po, mag-order na po kayo. Hindi po kayo magsisisi dyan at hindi po kayo mapapaya sa mga pangre-regalo dyan.
mga in-laws nyo, asawa nyo, girlfriend, at pangregalo pag nanganak kayo ng kasal. At napaka-heavy duty po talaga kasi gawa po siya ng Japan. Basta Japan, very quality po talaga. At order na po kayo. Sarap. Tamang-tama, no? Pasko. Yan. Pag nagluluto po kayo ng steak o kaya mag-samji, pwede po yan. May mga plates po silang iba't iba. Tsaka bulalo. Ayan, maglagay din po kayo ng gamit nyo yung plates na ayan, sabaw. Pang bulalo, ba? Pwede din kayo mag-barbecue dyan, yung plates na gamit na Ganda po. Mag-order na po kayo mga foodies. Promise maganda po siya. At syempre, Tita Olivia! Thank you so much po, Tita Olivia. Alam niyo na po yun. Napakasaya po namin ni BBM sa maagang pamasko po ninyo. Maraming salamat po, ma'am. Dakal po salamat, Tita. Ingat ko po, Ken. God bless po, Tita. Sa next mukbang na po tayo magsha-shoutout mga ka-foodies. Yes, dakal salamat, ma'am. Tita Olivia, marakal po. Salamat kabalentaya po. Ingat ko po, Ken, Tita Olivia. God bless po. Yes, mga ka-foodies. Bruno po, mga ka-foodies. Nasa Lazada po. Description po namin, mga kapudibis na yan. Kaya ayoko mag-shoutout yo. Mga kapudibis, ang ganak yan yung video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo. Yes, thank you so much po. We love you.